Nagkaroon lang tayo ng problema kanina. So, kumuha na ako ng isa pang kasama pa. Hindi namin napatapos yung setup namin. Good morning guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon, ang next project na gagawin ko is yung yung sikat na Cocomelon. So, yun yung next project natin. So, guys, dyan lang kayo. Samahan niyo akong gumawa ng mga props. Natapos ko na si Cocomelon. Update lang tayo. So, ano oras na, Riley? 11? So, it's already 11 o'clock ng gabi. So, tomorrow yung set up ng ating ginagawang prop. So, eto na, may nagawa na ako. Yan. Ano ba pangalan niya to? Ano pangalan niya? Super Jojo. Hindi yan si Super Jojo. Yung sa Cocomelon. Ano pangalan na sa Cocomelon, Riley? Yung bata. Oo. JJ. AJ? JJ? Oo. Ato si JJ. Hindi yan si JJ. So, Ito ang real JJ. ayan nga. Ayan o. Pareho lang sila. Diba? Ha? Hey guys. JJ. Oo. Want to play? Subscribe to my channel. Yahoo! We want to watch your kids or baby. Get this guy. Alright. So guys, update lang tayo ngayon. 1 o'clock na ng madaling araw. So, ito, na-accomplish ko. Natapos ko. Ito na yung natapos ko na naman. So, ididikit ko pa siya. Yan. Ididikit ko siya guys. So, ang hirap kasi hindi ko ma-diretso yung video. Hindi ko ituloy-tuloy yung video ng continuous kasi yung cellphone ko masyadong ang daming files, punong-puno na siya.
late lang tayo. 1:44 AM na. What? 1:44 AM na ngayon. So, ayun, nagkaroon lang tayo ng problema kanina. So, hindi namin napatapos yung setup namin kasi hanggang 6 PM lang yung restaurant na inaayusan namin. So, bukas, good luck sa amin. Sana, kasi yung time of event bukas is 9 o'clock in the morning kasi binyag yun. So, sana matapos namin bukas. So, kumuha na ako ng isa pang kasama para makatulong. Mas mapadali yung pag-aayos. So, ngayon, nagdagdag pa ako ng dalawang pang-design ko. Yung animals, bukod pa yun sa nagawa ko kahapon. So, ito yung nagawa ko na animals pa. So, ayan guys, yung dinagdag kong dinagdag kong pang design. So, tinapos ko siya yan. So, ang oras na ngayon is mag 1:40. Solution na naisip ko is inuwi namin yung mga iba namin gamit para dito na lang sa bahay i-assemble. So, yung iba para i-ano na lang, i-kabit-kabit na lang bukas. So, ayun. So, i-idlip muna ako para at least kahit pa paano may lakas pa tayo bukas. So, guys, dyan, good night. See you tomorrow. Yun. Antok na ako. Ay, tumitilaok na yung manok. Narinig niyo ba yun? Ayun, tumitilaok na yung manok. Ako matutulog pa lang. Oh no! Morning guys. Andito na kami sa venue. 7 na. So, meron na lang kami 2 hours para mag-ayos sana makaya namin. So, medyo madilim dito sa loob dahil maaga.